Maluwag kasi to guys. Tingnan nyo yung floor. Kasi kinuha na kahapon yung yung mga basura. Ayan. Nakabila tayo ng itlog. Plano ko maglagay ng bulaklak dito guys. So. Good. Ay mga ka-vlog. Nilista ko kahapon na para gawin nila kasi dalawa sila. So yung isa kahapon nag-encode dito. So plano ko dito mag-pack ng order. Hello, good morning. Good morning guys. So today is day 2 namin dito sa bahay. And so far so good. Today is February 2, 2019 and mag-aalas 6 na. Kagabi naghapunan lahat ng family side ni Papa. So dito kami nagsama-sama sa maliit na na to. Kasi gusto nila makita yung bahay. And then yung mother-in-law ko naman natulog dito sa kabilang kwarto. And need namin bumili ng extra foam para at least kung matutulog sila dito, meron silang matutulugan. And ayun, actually kakauwi lang niya. And nasasaing lang ako ngayon. Medyo maliwaliwanag na siya konti kasi kagabi pumunta dito yung may-ari. Nilagyan niya ng mga ilaw, yung mga walang ilaw. Pero hindi siya ganun kaliwanag nga. Pero ayan, ang gusto ko lang dito is na-open talaga. Ang lawak kasi, ang lapad ng tawag dito, bintana. Kaya yung mga curtain, ginaganyan ko siya, na-open ko para at least maliwanag. And then nagsaing na ako. Eto na, ubos yung bigas namin kasi inubos ko kagabi. Kasi nga dito sila naghapunan. And then ito yung natira. Nagdala kasi sila ng lechon. Lechon na naman. So ito yung sobra. So iaano ko na lang to. Ipa-fry. Ayan. Tapos ito may sabaw. Hindi ko alam kung may laman pa to. Feeling ko meron. So iinitin natin yan. Check natin. Ayan. Meron pang isang natira. Kakainin niya ni Papa. Kaya initin natin. Grabe yung oil. Oh, Diyos ko Lord. Ayan, nakapagsampay ako. Nakapaglaba ako kagabi. Dito ko inilagay sa labas. Meron pa dun, dun na part. Maluwag kasi to guys. Tingnan nyo yung floor. Kasi kinuha na kahapon yung yung mga basura. So ayan, naggamit na kami ng antena kasi nga yung cable hindi pa na-transfer, hindi aabot dito sa TV namin. Kaya, ayan. Tignan nyo to, nangahulog siya. So, uli natin. Naglaba ako kagabi, tingnan nyo. Kagabi pa ako naglaba pero parang naano na siya. So, dito ko nilagay yung aming, tawag dyan, pag mag-grill ka, gigrill. Eto, nilagay ko dito, nahulog to kagabi. Ayan. Yun, nakapagsampay na ako. So, overlooking dito guys. Ayan mga sinampay ko. Ayan tingnan nyo. Kasi ang lakas ng hangin dito Kaya ayan, wala na siya. Okay na. Tuyo na. Ayan. Tuyo na yung iba. Tapos yung may basura pa ako doon. Bibili ako ng brush para i-brush ko to. Oo, para yung may mahabang na brush para hindi sumakit yung likod ko. Tapos ino-open ko talaga to lahat. Ganyan ako. Ino-open ko lahat. Safe naman kasi may gate kami sa baba. Pero yun nga, ang dumi ng kahapon. Ayan, hindi pa to na-arrange kasi inuna namin yung Shopee. Ayan yung mga pupunasan pa kasi yan at saka i-open pa yan sa may-ari para ma-open siya yung door na yung lock niya, ipapakuha niya. Then ito hindi siya nag-on kaya pupuntahan yan ngayon ng electrician. Ayan, kahapon medyo na maluwag-luwag na siya ng konti kasi inayos namin and
ang dami namin ginawa. So, ganyan-ganyan lang namin yung iba kasi wala pang stocks. Yan na lang yung natira. And then, yan. So, kasi kahapon, na-busy kasi kami guys kasi pinalista ko sa kanya lahat yung items na nandyan. Kasi para ma-encode siya. Hindi pa niya tapos kahapon kasi ang daming kailangan ilista. Kasama siyang isa para siya yung mag-update sa computer. And then, yun. Tapos, bili tayo ng egg kasi kailangan ng baon ni Papa. Nagbabaon na kasi si Papa ngayon sa work. And, month end. So, ang tagal niyang uuwi, mga 10 a.m. 10 p.m. Kasi nga may mga inventory, mga report na kailangan niyang gawin. Tapos kasi yung bigas namin, dibilisan ako kanina kasi akala ko si Mama dito siya magbe-breakfast. Hindi na daw, uuwi siya sa bahay kasi daw walang magsasaing dun sa kanila. Ayan. Yung kwarto. Ayan, may bahay-bahay. Ayan. Nakabila tayo ng itlog. Plano ko maglagay ng bulaklak dito guys. So, yung mga tahang dito na part para hindi siya ganun ka-empty. Plano ko maghang talaga dito. Yun yung guys. Yung sunrise. Ayan siya guys. Hindi ko alam kung blurred kasi siya. Pero yun yung sunrise. Ang ganda. Ayan na siya guys. My goodness. Hello guys! Good afternoon. So ngayon ako nakapabalik ng vlog. Pero nag-edit kasi ako kanina kasi mamaya mag-upload tayo ng video. Pero hindi pa yung house tour kasi ngayon ko pa ini-edit yung part 1 ng house tour. Hinati ko siya kasi hindi siya masyado siyang mahaba kung isang video. Hindi kaya ng aking phone pag ini-edit ko siya. Pero ngayon is nagluto ko ng noodles. Noodles lang yung ulam namin. Ayan. Noodles lang. Kasi may mga kasama ako dito. Ayan. Hi, Son Marge! Yes. Hi mo dyan. Ay, mga ka-vlog. So, ayan. Siya yung nag-ano sa mga sa list ng mga stocks. Tapos si, naman yung aking sister-in-law yung nag-ano sa mga nag-fail ko. Diyos ko. Nag-ano sa tawag dyan. Naglilista. Ayan. Pero wala pa kasing habang hindi pa ako nag-restock. Kaya kailangan i-ano muna lahat. Kasi pag nag-restock na ako, mahihirapan na ang dami ng ang dami ng bibilangin. So mas maganda na yung ganyan. Tsaka Shopee ata sa Shopee. Sale ata sa Shopee ngayon, pero hindi ako sumali sa sale. Hindi ako sumali sa sale na yan. Kagaya ng 12, hindi naman ako sumali doon. I mean, hindi ako pero may bumili naman din. Ayan. Kain na tayo. Nag-doodles lang kami kasi wala, parang feel na ang ganda ng lighting dito. Bongga. Nagkalat tayong dito na part. Noodles, sinalagyan ng egg. Nilagyan ko siya ng egg. Dried fish, hindi ko alam kung Tagalog doon. Toyo. Iba naman yung toyo ata. Dried fish. And yun, kakain muna kami para at least tuloy-tuloy yung trabaho. So, yun. Hello guys! Good morning! Yes, good morning. So, ngayon pala is February 3, 2019. Today is Sunday. Yeah, Sunday ngayon guys. Sila Papa kakaalis lang kasi tawag dito, may ipapaakyat dyan sa internet, sa cable para hindi na kami pupunta sa Parasat na kasi baka matagalan pa yung yung wire para maabot dito yung TV namin para may cable na siya. Ang kanina kasi ginawa namin yung sa kwarto ni Hagrid. Nilinis-linis lang niya. Siya lang naman yung naglinis-linis. Ayan.
Ayan, nilinis niya. Pero pag i-makeover ko to, pero hindi muna sa ngayon kasi marami pa akong mga bayarin. Marami pa akong mga obligasyon. Kaya unahin muna natin yon. Pero, ayan lang yung wala pang ang kortina. Pero yun yung ginawa nila kanina ng papa niya. Meron bang coke doon na parang sa ata yan. Kasi dito natulog yung mother-in-law ko nung nakaraan. Kaya, ayan. So, kasi wala pang foam si Hagrid. Kaya bibilhan ko pa siya. Pero dito siya natutulog pag sa mga kasi natutulog siya every afternoon. Dito ko siya pinapatulog na siya lang mag-isa para at least masanay siya. Pero sa gabi, doon sa amin sa kabila. Ako na papa niya yung mga animals niya kasi mahilig naman talaga siya sa mga animals. Kaya dyan niya yun inilagay yung mga maliliit. Ayan, mahilig siya sa mga ganyan. Yan yung mga storybook niya kasi kailangan niya yan pag kino-close ko lagi yan. Ayan. Medyo maluwag nga, no? And dito yun yung mga gagawin ko ngayon. So, dito naman, binago ko na yung plano ko maglagay dito ng mga something na ito yung mga nilista ko kahapon na para gawin nila kasi dalawa sila. So, yung isa kahapon nag-encode dito. So, plano ko dito mag-pack ng orders, ganyan. Nilagyan lang ni Papa ng, kanina kasi nag-computer siya, masyadong mainit. Boxes namin, konting-konti na lang, kaya kailangan namin ng boxes. Kasi magpapack kami ngayon ng orders. Nagkalat pa rin dito.